Luto na ang pakbet. Kainan na. O yan, nagluto na pinakbet. Nagluluto ako ng pakbet. Ayan, halo-halo na yan. May tirang adobo, kamatis, luya, bawang. At ito ang gulay ko. At talong, ampalaya, kalabasa, sitaw, okra, tsaka lima beans, patani. Na olive oil, pampisa ko sa may kamatis. Nadudurog na yung kamatis. Sa mga Ilocano, hindi ganito, no? Yung sa Ilocano, alam ko, sabay-sabay lahat. Ito, pinaghalong ginisa na pakbet. Lalagay ako ng bagoong. Alamang, konti lang. Ayan. Tsaka konting chicken powder. Konti na lang. Isa-isa. Ayan. Lalagay ko na ang kalabasa. Yung sitaw dito mahirap lutuin, tsaka yung ampalaya na ganito, mahirap yun. Kaya pagsasabayin ko silang tatlo. Kasi kung yung kalabasa lang madudurog na yun, madaling parang iba, kabot siya. Ang daming ampalaya. Ito, siguro nagtataka kayo ba't ang dami, kasi isang lingguhang ulam na naming mag-asawa. Kasi may trabaho ako. So, hindi ako araw-araw nagluluto ng ulam. Ganyan dito. Kaya, yan, ganyan talaga. Mahirap na masarap ang buhay sa Amerika. Takip muna. Hindi ako maglalagay ng tubig. Maglalagay ako mamaya-maya. Depende kung ano yung lagay. Halo-halo. Hindi ko pa siya nilalagyan ng tubig. Yung sariling tubig pa rin ng gulay. Pero, nasala naman siya ng maayos. So, parang steam na lang na nabubuo sa patik na yung dumadagdag na tubig niya. Which is healthy naman siya. Maybe siguro mga 10 minutes bago ko ilagay yung okra, talong, tsaka patani o lima beans. Takip. Ayan yung talong, okra, frozen ang okra namin dito. Hinugasan ko lang, tsaka frozen din yung patani. Yun, nandun. Konti lang yung patani niya. Ayan. Dine-drain ko siya para yung tubig niya hindi magtubig yung lulutuin. Nagtubig na siya. Slow fire natin. Ayan. Ayan na siyang sabaw. Konti. So now, ilalagay ko yung okra, sabay-sabay na. Halo-halo na. And then, bago ko ihalo, tatakpan ko siya. Palansik. Puno na. Ngayon, takpan ko ulit. Okay, after 5 minutes, siguro, kasi nakapaghugas na ako. Ayan na siya. Nagsabaw na siya. So, hindi ko siya padagdagan ng tubig. Para yung sabaw niya is yung juice ng gulay. Dami.
Takpan ulit. Dagdag ako ng olive oil. Oops. Whoops. Woo. Luto na ang pakbet. Kainan na. Hindi siya maalat. Ganun talaga. Bawal ang maalat masyado. Okay lang. Luto na siya. Good for 1 week. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Kaya wala siyang sabaw. May sabaw siya. May konti lang. Mga juice ng vegetables. Overcook na. Pero dito kasi yung gulay is hindi siya talaga yung bagong pitas. Kaya kailangan na medyo lutuin. Hindi tulad sa Pinas na bagong pitas. Okay lang na parang half cook. Dito, hindi, mas prefer ko. Tsaka kasi hindi naman namin uubusin agad. So, kailangan kong lutuin dahil i-ref ko siya. Kasi pagkakain kami ng asawa ko, microwave na lang. Kasama yung kanin. Ganon ang buhay namin. Tapos na. Thank you for watching.